Parol na hugis puso, agaw pansin sa Angeles City, Pampanga. Tunghayan sa report. Love is in Pampanga. Ito ang pinatunayan ng mga taga-Pampanga ngayong araw ng mga puso dahil muling nagningning ang iba't ibang bayan in time for the Hearts Day. Mga puso ang nag-aabang sa Angeles City. Pinuno ng mga parol na hugis puso ang mga poste ng Abacan Bridge na talaga namang kinagiliwan ng mga dumadaan sa lugar. The group was spreading love in the air. Hanging lights naman ang peg ng Valentine Street sa siyudad ng San Fernando. Pinailawan at sinabitan ang mga puno ng mga pusong parol. Hanggang sa Porac, feel na feel ang Feb-ibig. Hindi lang mabubusog ang mga mata sa mga dekorasyon dahil swak din ito sa Valentine's food trip at souvenirs. Kung walang panregalo kay nanay, kasintahan o kay misis, pwedeng dumaan sa Bayong Porac Heart Fair ng Porac Bay Walk kung saan featured ang mga local product ng mga taga-Porac. Bukas ang trade fair hanggang mamayang alas 9 ng gabi. Dagsa naman ang mga magsing-irog sa Pag-ibig Village sa Ilagan City, Isabela ngayong Valentine's Day. May wedding booths sa loob ng village at mga picture-perfect na mga disenyong hugis puso. Swak ang lugar para sa bonding moment ng magkakaanak, magkakaibigan at magkasintahan. Tampok din sa pasyalan ang kantahan. Pagka sa pag-ibig or pagdating sa celebration, kailangan malaya yung puso mo na ipabahagi ang meron ka. Jeric Pasilyao, 1 North Central Luzon.